posting nindo tabi. Sa satuyang barkadang drivers o dyan po tabi sa mga taxi drivers dyan sa Bicol International Airport. Katuwang tadyan sa luwas, News Team and Mega Force Patrol. Sa panginot kan sa muyang Chief Reporter si Pading Jimmy Nasalita and siyempre si Pading Jomar Bien. Pading Al Armario, si Joshua Bino asin si Jasmine Baloloy. Pading Nalbaldo sa Control Technical. Sa newsroom, siyempre, ang walang kakupas-kupas, diretso ang laban, walang surrender. News Director Mardela. Yaon man dyan, Jen Matthew Balyaran. Uy, malapit na, babalik na. Sa 22, si Angel na Mustaza, sinasabi ko sa inyo. Sa Monday yan 22. And syempre, sa production center si Madam Sia Leron. Katabang man si Jimos Barrios. Tarabang-tabang sinda Sandajen. Jimos si siya sa social media platform. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas. Siyempre hindi mawawala ang sa tuyang pag-iribaman sa Me gusta mi IT. Yaong po dyan. Me gusta mi Jerome Nico Martinez. la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Ako man sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! Me gusta mi ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano.
Good morning tabi dyan sa satuyang mga parahinanyog sa manlain-lain na lugar po kan Kabikulan imaging sunak antabay po sa satuyang broadcast worldwide netwide sa DCGB News Online. Standby muna tabi all units ta mako akitanin precious time sa saro sa mga representantes po kan ako Bicol si Congressman Attorney Jill Bungalon nagakapiraan sa tuyang mga gustong ipasabot sa publiko. Congressman Attorney Jill, maray na aga si Pio Tabi kan DCGB. Yes, good morning Pio and good morning sa gabos na nakaantabay sa mo pong programa ko dyan. Maray na pagkaaga po. Opo, primero salamat sa oras and we know you're very busy siguro. Napuyat ka na kan pagsalida kan diaper kan sa imong baby boy. Congratulations tabi sa imong baby boy tabi Congressman Jill. Ano po? Yes, salamat po and thank God no because my wife just gave birth to a healthy baby boy. Po. Ano ang naiisip ng pagngaran? Kumbaga. Well, of course syempre kay buwan siguro na we have to combine the names no sa kuya pong Agom, so ang magiging pangaran po kasamo yung second baby siguro Raul Francis. Yan. Second baby but first baby boy ano po? Yes po, tama po Sir Pio. Opo. Well, kung tabi primero, what will be your priorities on your end bilang saro sa mga kongresista representante sa irarom ka na party list ako Bicol tabi comes opening kang Congress? Go ahead po. Well, of course, comes opening the third regular session of the 19th Congress. Number one is to lobby on the remaining House bills no that we have filed na they pa po na they take up sa mga committee level and as well as sa plenary. Mga nagkapira pa po ng mga priority measures ta no aron kaming pagtaas kan sweldo kasi tayo mga teachers kay ba man dyan so air passenger bill of rights as well as other similar important measures no na sa tuyang pong pinag-file kan kita po nagtukaw bilang representante kan ako Bicol Party List. And then of course dahil sa SONA Bagatabi Sir Pio sa Monday we will be expecting from the President no the real state of the nation kan sa tuya pong bansa and hopefully he can address the nation what would be the solutions no na sa tuya pong pinagpaplanuhan tangani na marisolberan ang mga krisis na sa tuya pong kinakampang sa ngunyan. Opo. Saro sa magayon na nadangog ko Congressman Jill is sa sektor kan para tukdo public schools paglangkaw kan sweldo ilalaban mo tabi Congressman? Yes, tama ka tabi Sir Pio no because when I was campaigning for ako Bicol Party List and saruyan tabi sa tuya pong mga prinomesa ano na priority legislative measure na ibubusol po kan ako Bicol Party List and true enough talagang i-final na po yan when we started no during the last 2022 but right now still pending with the committee and hopefully matawa po nin priority and sana ma-realize no because haloy na po ini na pinagalat sa tuya pong mga paratokdo but aside from that we were able to give no assistance or additional benefits for our teachers na kung saan saro sa mga pinag-author ta no na batas is the teaching supply allowance no na dati 5,000 pesos sa senda po nare-receive yearly ngunyan po starting school year 2026 10,000 pesos na po ang marireceive po kasatuya pong mga public school teachers. Yan, batas na po yan na mabibeneficiaran mamamatean year 2026. Yes, tama ka po Sir Pio. Opo. Now, we go on the local side, Aleco, igwa kang naunang bita na kaipuhan ng ayuson
particular 1st District, Santo Domingo area? Ano pang mga lugar dyan tabi? Congressman, go ahead po. Well, number one, inibaga pong permitang namamatian na brownout. So, I guess this is everybody's concern, tabi, Sir Pio, na kung saan talagang nag-aasa ang mga miyembro, as in mga konsumidores kan Aleco, na sana magkaigwa nin maray na serbisyo ang nasatuyang electric cooperative. Lalong-lalo na, kahirak kasatuya pong mga kababayan, lalong-lalo na duman sa Isla kan San Miguel, as in Isla kan Cagreray, as in kay iba man dyan tulong barangay sa Isla kan Malilipot, na kung saan sa presente, tulong oras lang sinda nakaka-eksperyensya nin kuryente. And the rest of the day, totally wala po sinda nin kuryente. So sana magkigwa nin changes, and hopefully may deliver po ini kang Aleco the soonest possible time. Dahil hirap po sa tuyang mga kababayan doon sa isla. So, going back sa mga teachers, pardon Congressman Jill, gura no, ana sa ideya mo duman sa ipiglalaban mong lakdang na marireceive ka na teachers langkaw na sweldo tabi? Ang sa tuya pong pangapodan is at least taasan so salary, so current salary rate ng teacher 1 position. Kumbaga ipareho, kumbaga kumahiling tabaga for the previous years, tinasan so sweldo kad mga kapulisan. And hopefully maging arog man po keto ang magiging standard for the teacher 1 position. And of course, the other positions will follow, no? Kung tatasan ta sa teacher 1 position, so mga higher positions, magkakigwa man po definitely ng increase. Entry level, kumbaga Congressman Jill, entry level. Yes, entry level po. Opo. Okay, now, yung mga young guns kasabay ka duman sa Kongreso, iga ka mong parang pinagpoproponir, mga young guns, yung parang sa, parang sa mga birth certificate ba yun, kung tama sa kung pag-rumdum tabi? Yes, tama ka po, Sir Pio. Because when the issue about Mayor Alice Guo came up, saro kita sa mga naging vocal, no? We express our dismay with regard to this issue, because this involves national security. Just imagine foreign individuals were able to secure birth certificates, no, in our country. Kakutsaba kay ni mga opisyales sa satuya pong mga local civil registrar, and makamuro mundo, Sir Pio, dahil pinagigibo ini sa hampangan kasatuya pong mga opisyales, mga kapwa Pilipino. And sampal po ini, no? This is a disrespect sa satuya pong mga batas, sa satuya pong mga proseso. Because in order for a foreigner to be a Filipino citizen, dapat mag-agi po siya sa tamang proseso. Ining pinagigibo ninda, this is the easiest way, no? Papaluwasan lang na digdi nagdakula. Harug baga po sa storya kay Mayor Alice Guo, na sabi niya lumaki daw siya sa farm, homeschooling daw siya, and by reaching, no, the age of majority, she was able to secure a birth certificate stating that she is a Filipino. So talagang malgar ka sa tuya pong mga batas, asin mga proseso. And di sinda nag-aagi, no? Saro nga ni sa mga pigigibok ang Kongreso is the grant of Filipino citizenship. So, di po pwede yan, no? Sa tuyang presenting administrasyon. And that is why we will call for an investigation, no? Particularly the process on how to secure the birth certificates, dahil igwa baga po may mga nagkadarakop na mga Chinese individuals dahil involved ang sarong local civil registrar in Davao region na sinda po ang nagpa-release din mga fake na birth certificates appearing na ining mga Chinese individuals na ini are Filipino citizens. So alarming tabi ini, Sir Pio. Opo. Congressman Jill, kung igo ka pang dagdag, you have the time, please go ahead po.
Wala, of course, balikan ta lang po itong issue about sa Aleco, ano? Kung saan ka nakaaging Miyerkules, nagpapod kita ning sarong, well, sabihin tang press con, na kung saan inibitaran ta si Engineer Buksit, ang General Manager kang Aleco, and nagpresentar po siya, Sir Pio, kasi iyang 5-year work plan, no, kung paano mapaayos as in mamakaray ang serbisyo kang kuryente. So inoton ta duman sa budgetary allocation na sa iyo pong hinahagad in order to at least expect best service from Aleco kay puhan nin 2.5 billion para po sa pagkonstruer kan mga substation, upgrading of the lines, so maintenance na dapat regular na sa pong pinagigibo. So arog kaan kadakula, ano? And then of course, parte kan sendang programa is the strong campaign for the implementation of the anti-filterage law as well as anti-obstruction. Ining filterage law, inibaga po sa mga illegal na connection kang kuryente or jumper. This contributes largely duman sa inaapod na systems loss na kung saan gabos nagbabayad dahil sa mga illegal na connection, dahil sa naggamit sila ng kuryente pero dahil po kinari-resibi ang Aleco nin bayad sa paggamit kang kuryente. Pangalawa, ining anti-obstruction law na kung saan pag ang sarong edipisyo or building iko-construer kaya puwan mo na ning sarong certification hali sa Aleco to ensure na ang building na iko-construer dahil po may matatamaan na linya kan kuryente. Ano? And of course, sabi niya nga ni, ideally, dapat kada munisipyo igwa ki substation. And of course, he was very thankful din tabi Sir Pio because of the funding that was given, no, and initiated by Ako Bicol Party List, particularly Congressman Zaldico. So 300 million baka tabi next week or next week for bidding na po yan. Naputol. Congressman Jill, maapod ako tabi, ano? Parang next week for bidding na itong so para sa mga substations yung gagamiton na kuan sa mga substations yung gagamiton tabi Congressman Jill for bidding na yung 300 initial na million parte kan 500 million tabi Congressman Jill. Well, tama ka po Sir Pio, no? Yan ang information na nakuha ta kay Engineer Buksit dahil sa ali siya digdingon yan na semana sa Manila, particularly sa NEA. May mga pig-submitter naman sana, no, ng mga karagdagang requirements, and that is now ripe for bidding, no, most likely next week or by next week. And of course, yaman po sa iyang asigurasyon na with this 5-year work plan, no, although they pa man po in-approve ka NEA, but at least they are preparing the programs and other projects that will ensure better service from Aleco. Iyaon ang sa tuya pong suporta ni Natanaw sa iya. In fact, Congressman Zaldi already pledged na tatabangan sinda sa senda pong kikinakaipuan na budget, no, na more or less 1 billion, no, ang pigatuga ni Congressman Zaldi ko para sa mga pag-upgrade kang linya, pagpalit from the single phase to 3-phase wiring system, tangari na ini pong mas reliable sa tuya pong magiging distribution lines. What else? Yama po dyan sa tuyang commitment, no, to fast track the amendment duman po sa IPIRA law. Ano? IPIRA law was passed in 2001 primarily to give reliable and affordable power supply, no, in our country. And we made an emphasis na sana magkaigwa nin mga power generator, more particularly ini pong mga renewable energy. Tanganin na ang ipapabakal na kuryente sa Aleco mas hababa, and therefore mas magiging hababa man po ang sa tuyang singil sa tuyang mga member consumers if we get our supply of power from the renewable power generators. And
Yan, tabi, basically, Sir Pio, ang gist, no, kan naging conference, kasi meeting ta with the engineer Buksit of Albay Electric Cooperative. Congressman Jill, salamat sa oras ta matimpla ka na gayud kan gatas ano nag-iibi. Salamat sa oras sa padago sa pagtabang tabi. Congressman Jill, mabuhay ka. Yeah, salamat tabi sa oras, Sir Pio. At least we were able to inform the public of our efforts, no, to help Aleco to render better service para po sa gabos na member consumers. Salamat tabi, asin marina pagkaga po. Thank you so much mga tugang Congressman Attorney Jill Bungalon kanako Bicol manungod sa nagkaperang tema na sa tuyang pinagtawan ngunyan ni prominensya sa programang Tingog kan Banwaan. Anong advice mo Pading Nalda? Ipasok muna natin si Pading Alarmario. Diretso ta muna tapos mapalis kita ki Pading Nald. Para po sa mga hanap buhay as in time check. Nasa linya man si Kumpadre Alarmario. Pading Al, good morning. Good morning, tabi pade deng pokna talaga an ayuda kan ako Bicol. Si former Congressman, Executive Director Attorney Pido Garbin, pagali sa Embarcadero, iguaman ki orientation para duman sa AKAP. Nagpasiring naman siya digdi sa Barangay Maslog para sa orientation kan tupad. 300 plus na mga residentes na bibade. At tatawan naman o magiging bago naman na beneficiaryo kan tupad program digdi sa Barangay Maslog. Kaya bagay na pasalamat iyan kan mga residentes sa Panginot ng Barangay Council ni Kapitan Nino Berruega. Kaya ngunyan, ongoing patabi pati ang orientasyon ugaring dahil ko na dakop live si Executive Director Garbin. Tao to na mapasiring ba daw siya sa San Roque. Ibot-sibot talaga. Atab pa pero gulpi na mga schedule. Sayang dinamanan, parte yan kan Padagos. Na pagkataonin ayuda kan ako Bicol. Ipinangako niya digdi sa mga taga-barangay Maslog na diretsoan mga benepisyo na may tataw sa mga residentes, kasabay dyan sa educational assistance na dati baga 5,000 ang nareceive na educational assistance. Kan mga estudyante, ngunyan may plano ining gibuho ng 10,000 tabi pade. Base yan sa napag-urona ninda sa pahayag man ni Congressman Saldico, kaso Sarong Aldao, kan sinda nagka-ororon para lalong magianan sa mga magurang sa pa-eskwela kan sa inda mga estudyante na importante magpakatapos kan pag-aadal ikinakaugmaman iyan kan mga yaraon digdi ko yan sa orientation sa Barangay Maslog dahil nakula ang oportunidad na magpakatapos talaga sinda in mga aki sa kolehiyo. Ano ito, Kumpadre Al, ano ito kumpadre? 10,000 na dadagdagan? Dadagdagan tabi pa de. So 5,000 baga na educational assistance. May plano ining gibuho ng 10,000 sa mga masunod na release tabi bade base yan sa naging pahayag ni Congressman Saldico and big reiteraran mo niyan ni Executive Director Garbin sa iyang naging pahayag mo niyan digdi sa mga taga-Barangay Maslog. Sige. Yan tabi bade an update digdi live sa Barangay Maslog. Alarmario, thank you. Salamat Kumpadre Al. Hali dyan sa Barangay Maslog. Oras Pilipinas alas 9:32. An oras hatod sa Indokal. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi.
Lagundi Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May right med ba para sa allergy? Check. May right med ba pampalakas ng resistensya? Check. May right med ba para sa body pain? Check. Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Noong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron ka ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Our all-day busugeras, Vice Ganda and Maymay. Magbusugera, mag-savers ulit, busog nyo all day, 99 na lang. All day, daming choices. Ang magbusugera, For breakfast, lunch, and dinner. cheesy egg pizza, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. Ang mapusugera. Mac-savers, sulit busog meals all day para Ang magbusugera. Cheesy Egg Desal and Longganisa only available during breakfast hours. Mac-savers, sulit busog meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May right med ba para sa allergy? check. May right med ba pampalakas ng resistensya? Check. May right med ba para sa body pain? Check. Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan.
Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang Alagang Unilab. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings. For your asking kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat, meron ka ba? Asim kinat ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon.
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswakan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B Canfarex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Check, check. 1, 2, 1, 2.
si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Report sa luwas, Chief Jimmy nasa linya. Kumpadre, good morning. Yes, salamat Abi Pade. Yaong kita ko niya dito sa covered court sa Ambangan kan munisipyo sa Banwan kan Uwas dahilan sa pinagsasagibos ang unyan na ako Bicol Tarabangan Karaban kung saan nagpapuna sa unyan na programa information number muna sa mga ba nag-quarantine dyan sa programa pagkasabado nagkakanta digdi sa mga matitindi na mga parakanta nagkaigwangunan din information number and araw kan dati na mga karaban tabi pa de kompleto na mga serbisyo medikal gupit libreng gupit as hindi pa igwanin mga pakaon and igwanin mga regalo na nagkakairiling kita digdi na ipapanaw pinagpipreparar ni Madam Sally Loses. Buirebisyo garing si Madam Sally. Yaon digdi sa Mayor Domingo Escoto, ibang miyembro kan Sangguniang Bayan, kagawad Sharon Escoto, and ugaring sa mga congressmen nagpaabot lang digdinin mensahe. Oo. Sa audio video presentation si Congressman Saldi ko and niya to masabutan kung magabot so iba na mga congressmen kan na ako Bicol. Anyway, taut-taut makaraman niya to kay Ma'am Sally kung may maabot that. Yan kayo koron to si Ma'am Sally lugod. Hello Ma'am Sally. Pwede? Very busy. Okay. Very busy. Matawon mo niya di kitabi pa de. Kaya medyo maribok-ribok di sa lugar na ini sa Tarabangan.